kami ngayon mga kawaray. Yan po, ang kasama namin mga kawaray. Ipugi sa sibita ko. Tara. Mga kawaray. Oh, at dali, buglot. Balitawin niya na. Hindi naman yung bayaan na niya asawa. Pauli. Ito pauli yun. Yun mga kawaray. Kapag grande. Oo. Bay naman ito, kaya niya asawa. Diba, balit grande. Play mo, nakakon. Ha? Ba. Sarap mga kawaray. Ah! Tubas nyo, no? Ay, kaya sa gusto. Chuks ka mo. Gano'n pa yung ano. Tara. Ayun, kapal. Barak ka na, di ba? Natin lang. Wala ka. Wala asawa. Ako na yung pala, kuya. Ha? Ano kaya asawa? Diba? Hindi siya mahal yung asawa. Sa putan, tinangangkit. Ba't talaga kuwan? Wala ka rin disamo si Juan. Kasi, wala din lang yung samo nyo natin si Berban. Pero si Berban ngayon mga kawaray. Di ba taga-piya sura? Kaya mo, kapitid na ito. Diyan, sa kanyo na. Iinom lang tama mo ngayon. Kuya, kalakan! Wala kang binta doon? Ma'am. Royal mga kawaray. Lapit na. Eric. Pauna kanina kayo. Isitak sa kapuso. Sunta ko na lang ng tabutso. Ano? Kanina. Bawal ko no. Mapler. Sabi na, mag-appear light, mag-light ka, din, dapat ka. Tundap ka sa bila. Pag mag-open ka na, ito na pag-gamit ka na sa bila. Saan bago ka mag-gamit sa brother? Pag nag-joke ko, sabi, max, dapat na light. Mag-appear na iniya, mahayag. Kita. Pero na lang parang ano. Anak Juan, tapos nga ito na yun. Sino pa sila? Kumarang man. Sa Juan, sa may... Nag-cycle ba sa akin? Kasama ito niya ako, kalapit pa. Kasi magnawa na, kaya ako ni Pilar. Oo. Sabay na niya ako. Pero kawaray, solid. Yung pangain namin ngayon. Nanti pa, kami girls pa. Ito mo normal yung palisan. Yeah, pa na. Siyempre. Hindi ka lang normal. Kuman. Hmm? Kuman. Normal? Diyan na. Parang ko yan. No. Daw. Saan to
Ito, ni ba si Jason, nagmumukbang kami. Oo, sa mga kasuha. Ano mo si Jason? Gabaw. Ay, Kulot niya, Paris. bulag na. Bulog ka sara? Ito na gasa? Hmm. Ben, una, bulog na sara. Hmm. Ano pa ginawa? Ito na sara. Naliwan naman ito, gumawa kanina, diba? Uray. Kaya naman. Uray. Kamahalan. Ito na yung sara. Sa pansira ko no sa iyo. Tudlok ko na lang. Ha? Ano mo umasar ni? Wala ka naman ito, kakatoon. Wala ka naman pamilya, kakatoon. Bulbulog, presente. Maganda siya dito. Tay pirate. 50. Oh, di ba? Salagan. Ayun to sa kuhan. Dahil yung pala to mga 50. Mga kapit lang sa iyo. Pwede ba ito motor ko? Sobra ka na ginaraw man ni Palong. Kasi karilyo. Diya si Kwan. Hindi ka Ranel. Taguan sa nila. Dahil. Kali kumahaw. Wala kong sura kanina, Bicol Express. Sino ka na toro? Toro, harang na ako. Hindi para ma... Barang ano to? Kaya ba kita? Oo, makalik. Tumun, no? Down sa Tuman. Kaya si Timo Dos yun. Dira. Kusala, tapos Diyos ginalo. Kulir. Ito kaya ito natin kan. Oo, Oo, sura. yun. Tama na ko nito. Wala, Bicol. Kung ako nga ni. Alanganin ka to sa iya masura. Pinti lang ani. Ito na ito, no? Ito, maharap ka lang. Ugangin. Oo. Ha? Wala ka malo ka sa babayan. Wala ka na sila pa. Kung ako nga ni. Kung balik ko sa toro. Kumain na. Wala mo makinig. May nagpwede ni Ruyan. Kuya mo? May meeting sa... Pinas kaya ba lang? Kami, meeting doon. 12 seconds later. Ay, pag... Kamu lang duwa pag pinangako. Sa kailan mo ito sarap to? Kainom daw. Pakita lang mo. Ulit. Papalitak dito tubig. Gutom ka pala kanina. Uy. Nagutang pa. Sobra. Bagam. Ito pa dun. Yan na. Yan na, yan na. Ayan, ali. Wala masikuan. Ikaw, dali mo na talaga ba? Mag-try? Oo. Yan din? Wala to. Kasi ito may light na pagkitin sa gusto ko. Magya ka na? Ayaw. Mara na to, ganagad. Dahil ko sa dilaw. Mga kuray, tapos na po. Tingko pa siya lahat, mga kuray. Yan. May pugi. Tingko pa siya lahat, mga kuray. Okay na?